Okay, so welcome. Welcome sa ating second episode ng the Sam&Mei Show. Podcast. Mas maganda pakinggan. Show. Podcast. Okay. Kailan yung last na nag-podcast tayo? Months ago. Kaya nga eh. October ba yun or November? Parang hindi ko maalala. I think even before that. Gusto Mhm. umulan nun. Yeah. Okay, so how are we doing? Parang busy tayo. Hindi tayo nakagawa ng podcast for how many months? Actually, ikaw lang yung busy. Medyo Sige, sabihin mo kung saan ka, sa anong pinagbibisihan mo ngayon. ano ba? Ang nangyari kasi, marami kasing dumating na, projects. Sunod-sunod yung projects natin. Kaya, hindi tayo nagkaroon ng time para makagawa ng podcast natin. Kunyari, busy. Kunyari, busy. Actually, yung mga projects dumating on the, parang last quarter ng 2019. Kaya, Yeah. dire-diretso yun. Hindi na ako hindi naman nakapagpahinga naman, pero, Dami nga. wala yung as in pahinga dahil dire-diretso. And syempre, grateful naman ako doon. Ikaw, busy ka? Busy ka ba nung? Yeah, you were busy. Oo pala. Kasi nagturo ka Oo, ulit. oo. Yeah. Last quarter din. Same school, tama? Yeah. Yeah. So, Hindi. Before pa pala. Before pa ako nag-sub ng September. Ay, ng June. Or I was nag-podcast already. tayo. Hindi, katatapos mo lang yata. Or OMG. Already. Basta, sobrang tagal na nun. Already. Welcome to the second episode, year 2020. Today is February 5, Feb. 2020. Yan, medyo naluwagan ng konti yung schedule. Actually, medyo busy pa ako kasi may mga hinahabol akong edits, pero at least maluwag na ngayon yung schedule. So, ano bang pag-uusapan natin today? Ate May. So your topic today would be parang lessons we learned during our parang freelance. Parang last year. First year Nung of nag-start being... yung nag-start na yung dumating yung mga projects. Yeah. Sa Gray Studios. Parang first year natin sa Gray Studios as a freelance studio. Ganda na lang. Oops, sorry. We will compare na lang yung first na project natin na wedding. And then yung latest. Okay, Na sige. Kasi almost like the same place. Tama? Sige. Yeah, First diba, wedding right? na parang official wedding as the Gray Studios. Oo. Yeah. Kasi last year, we were able to cover how many weddings? 1, 2, 3, 4. Yeah, 4 weddings. 4 weddings. Pero may additional ako na wedding na hindi under Gray Studios. Parang naging freelance ako. And person. Yeah. Yung sa La Union. La Union. Yeah. December din yun eh. Mm-mm. Anyway, so, sige, let's talk about that. Yung wedding natin na kinover noon was May ba? Or April? I think it's May. May. April. Okay. Yeah, basta yung summer na yon last year. Mm-mm. And syempre, super kabado. Very conscious sa gamit. Tama Ang ba dami yung gamit naming- na meron? Ang dami naming dala nun. Parang kailangan mo talaga ng sasakyan para madala lahat ng mga Yeah. gamit. Buti na lang, may kasama tayong may sasakyan. Yes. Yan, Thank you, si Carl. Carl. What's up, Yeah. Carl? Yun din, yung parang nung prenup shoot pa lang. Parang lahat talaga like 2 Cambro box ata yung dala namin. Camera box kasi wala tayong yung pang camera gear case. Walang maleta. Ayan. Yeah. Tapos nung last wedding, parang dala lang natin isang Cambro box, tapos yun lang. Yung bag lang and a few stands. Yun, oo, So camera, tapos yung ilaw. Yun lang. Kasi doon natin na-realize na hindi pala lahat ng gamit kakailanganing dalhin sa wedding. Tsaka, syempre, nag-downsize na tayo ng gamit ever since. Kasi, kunyari, yung audio kasi natin na pinagkukuhanan before was from a mixer. Itong mixer na to, kung nakikita ng mga nasa. Itong malaking mixer na to, 12-channel mixer.
Ito yung dinadala Dala-dala natin. namin. Dinadala namin sa lahat ng sa 3 or 2 weddings na shoot natin. Sa 2 weddings na shoot namin, dala namin itong mixer na 'to to catch audio para makakuha kami ng magandang audio from the feed mixer ng event. Yan. So, imagine yung itong Tapos nung siyempre, last, itong mixer na ay 'to, sige. may kasama pa 'tong laptop. Oh yeah. Kasi itong mixer na 'to may Oo. interface pupunta sa laptop, dun magre-record. Tapos alam niyo yung dala na namin ngayon. Ito. Pakita Yung ko lang. Zoom H1N na maliit na lang. Yan na lang yung kakabit Ayan. natin sa mga mixer. Yan. Kasi wala tayong budget nun for that. Oo pala. Kaya palang dami-dami nating kaprobox. Diba? May Tapos ang daming laptop, wire may and all. wire, Ngayon ito na lang. extension wire. Pwedeng itapat to sa speaker or diretso sa mixer ng venue. Buti lang mababait yung mga pinunta nating venues. Willing naman sila na ikabit natin ang ating itong recorder natin na to. Kaya grabe. Daming bit-bit. Oo nga. Tapos, ano pa ba nung... Yun. Yung, ano pa ba? Yung, tsaka syempre, since parang nagagamay na natin yung mga parts ng wedding, nagagamay na natin yung tawag dito, yung mga importante lang na kunan, yun lang yung dinadala natin ng mga gamit. Kaya yun nga, kahit nga actually isang bag lang in a few stands, okay na tayo dun sa magko-cover ng weddings na sunod-sunod. Siguro, magandang lesson din yun kasi syempre, ang tawag dito, malalaman natin kung paano yung flow ng weddings. And as time goes on, matututunan din natin na dalhin lang yung mga importante. Yeah. Tapos, yun din. Yun nga, yung alam mo na kung ano, doon sa wedding mismo. Di ba noon meron pa tayong pa-sketch ng mga, saan ka tatayo? Dapat nandito lang si ganito. Yung tripod na nakaganto lang. As in, may sketch kami noon. Mismo. Tapos ngayon, parang alam na namin, like, hindi na exactly. kami na kailangan na magko-consult sa isa't isa na dito ako, dun ako. So, parang alam na namin kung saan ka pepesto na makukuha mo lahat ng important shots. Yeah. Tapos, hindi na katulad noon na halos every minute, kumukuha ka ng shots. As in, like from siguro yung laman din ng memory card from 1,000 photos punong-puno dati, di ba? Grabe. to Ngayon, 900. alam na natin kung ano yung mga dapat kuhanan. Yeah. Yung mga unnecessary Kasi hindi rin lang And din. rin, siguro, parang you compare it din sa mga weddings na nakikita mo na yung mga iba nga, wala pa silang mga ganong shots, diba? Exactly. Tama. So, very limited lang siya. So, parang noon, gusto mong kuhanan lahat. Parang feeling mo, important shots sa lahat. Tapos ngayon, alam mo na yung mga pwede mong, pag hindi mo nakuhanan, ay, okay lang yan. Yeah. And syempre, that's the beauty of learning, di ba? Na sa una, talagang gusto mo makuhanan mo lahat kasi hindi mo sure kung tama ba nakuhanan mo to or hindi. And yan, nung natuto na tayo, okay, eto na lang. Parang, kumbaga, napadali natin yung buhay natin. And that's the lesson we learned. Ganun. Ikaw bilang photographer. Ay, wow. Siyempre, ikaw yung photographer natin sa The Grace Studios. Ano yung parang lessons mo personally yung mga shoot natin? Hindi lang yung weddings kasi meron din tayong shoot na mga debut. Recently, may shoot tayo na birthday party ng baby and all. Oh, yeah. Madami Kaya na. Like, siguro nung nag-start din, parang hindi pa ako mahilig tumingin ng mga pegs. Kasi 'di ba pag mayroon nagpe-prenup usually, dun yung pinakamahirap yung sa prenup. Minsan kasi, not minsan, almost all ng mga na-shoot pa natin, wala silang peg or wala silang gusto ko ganito yung itsura ko, gusto ko very specific. So as a photographer, ikaw yung mag-iisip lahat. Mismo. So parang yung ibibigay lang nila is dito yung venue, ito yung dadamit namin. So kami, you have to work with
what was already given. So, yun nga, from someone who is really not artistic. Kasi siya naman talaga yung yung very artsy, like, everything, like, ako wala talaga. So, parang, from someone who does not have an ounce Meron naman, of for sure. so, Meron. parang mahirap talaga siya. And pag titingin ka ng mga pegs, hindi mo rin siya makukuha ng parang ganun. Exactly. Exactly. Noon gusto ko makuha exactly. Pero ngayon, I learned na kukuha ka lang ng pegs, tapos you just base it from that. And not, you really cannot get, yun nga, parang exactly the same. Kasi you have to play, yun nga, I also learned na you have to play with that, you have to check your light, like, pag matirik yung araw, ang hirap. So, parang yun nga, yung ilaw niya, tapos yung gear mo, syempre, tapos yung, yun nga, indoor-outdoor, mga tipong ganon. May props ba? Wala bang props? So, yung mga yun, parang, para ka talagang pupunta doon na hindi mo pa sure kung ano yung mga gagawin mo. So, impromptu, lahat. Yeah, exactly. Impromptu Yun, lahat. yung term impromptu. Yeah. Pati video, mas lalo na pag video. Pag photo nga, yung ginagawa ko na lang para, syempre nga, di ba, hindi ako artistic. So, what I do usually is, pag nagtitake na siya ng video, so from his idea, I'll just like, yun nga, kuha lang ako ng frozen a picture of that. So, yun ang nangyayari. So, yun nga, parang from someone who is not very familiar din with, ako hindi rin ako nag-aral ng photography, at saka hindi rin ako kasing sipag niya na manood ng YouTube na as in, tatapusin mo yung 10 minutes. Parang ako yung ko lang, pag learning ko sa YouTube, mga 4 minutes lang na ganon. Except pag Peter McKinnon na mga videos, kasi yon talagang, iilan talaga yung photographers din na pag magtuturo sila, yun, talagang okay, ganun. Minsan nga, mas gusto ko na lang nagbabasa, tapos pictures lang yung nakikita. So, nandito yung idea, and then the photo, ganun. Hindi yung talagang, hindi ako kasing sipag niya, period. Wow, hindi naman. Ganun. Ako lang nag-edit. So, yun din. So, parang gusto ko rin na, yun nga, parang hindi siya mahirapan sana na mag-edit. Siyempre, yung photos na kukunin ko, dapat as good as, yun nga, taken. Hindi yung ang dami mo pa dapat ititik na ganito dapat yung lighting, ganun dapat yung ganun. So, isa rin talaga is you have to know your gears. Siyempre, ako, nakikiride lang din ako. Pero as much as possible talaga, you have to know your gears. Tapos yung flash, which is something na... Yeah, mukhang kailangan talaga natin mag-aral pa sa flash. Actually, it's one of the hardest pero sa meron photography, yung flash. Yeah. Pero pag natutunan, fun actually, kasi ang gaganda ng magiging output. Yeah. Yan. Siyempre, totoo yung sinabi mo na parang every wedding or every event na pinupuntahan natin, parang we're parang half blind kasi you don't know. ano bang peg ang gagawin natin, ganito ba, ganun. Wala kasi sa kanila usually, kahit tanungin mo parang di bali hindi naman kami maarte, sasabihin lang nila. So syempre, ikaw na photographer, videographer, mag-i-improvise ka na lang pagdating doon sa venue, pagdating doon sa kung saan man magaganap yung shoot, sa prenup or whatsoever. And yun, fortunately enough, na itatawid naman natin ng maayos. Yan. Tsaka syempre nagiging learning experience also. Next time na babalik tayo dito, ganito na yung... may mas maganda pa tayong naisip na gagawin. Ganun. And yun nga, importante, we really are natututo talaga tayo ng tuloy-tuloy. And that's the good thing about starting talaga yung learnings mas tumatatak. Kasi syempre, nagsa-start ka pa lang, kinakabahan ka, kabado ka, so yun din. I think, you do everything. Oo. Diba? Siya hindi na siya kinakabahan. Ako kinakabahan pa rin ako. Kinakabahan pa rin ako, hindi lang halata. Minsan parang mas kinakabahan ako dun sa times na, 'di ba, wala nga silang peg. Hindi nila sinabi kung ano yung gusto nila. Kahit na ano na, tapos natatakot. Dun ako ninenervous dun sa pagbigla na lang ibibigay yung output. Tapos bigla na lang may maririnig kang
negative. Pero so far, wala. Wala naman so far. Wala. Medyo, So, parang ano rin, no, blessing din yung mga ganun na moments na hindi ka binigyan ng mga ganito, tapos bibigay mo na thinking na we pray na gusto nila, sana ito rin yung bet nila. true. Yun nga eh. Kasi hindi naman, yun nga, di ba? Hindi naman sinabi na ganito, ka-specific na ganun. So, kung ano yung binigay, ayun. Very very satisfied naman yung mga feedbacks na feedbacks. Feedback. Pero recently, I listened to the podcast ni Peter and Matty. Peter McKinnon and Matty. Host sila, kasama nila, guest nila, si Jess Driftwood. Or Jessie Driftwood. And nung nakikinig ako sa podcast nila, pinag-usapan nila how, kasi they're not into weddings anymore. They're not doing weddings anymore, I mean. Kasi they started there and parang more on commercial work na sila. So, hindi na yun yung ginagawa nila. And since di na yung ginagawa nila, they talked about parang why they hate weddings already. And isa sa pinag-usapan nila yung how clients are parang ungrateful. Kaya nung sinasabi mo kanina na wala pa naman so far na nagsasabi ng hindi pero wag sana dumating yung time na gano'n, pero if ever darating yon ayaw mo na rin ng weddings. Hindi naman. Pero syempre parang parang natatakot ka. Parang natural naman na matatakot ka kasi parang ina-anticipate na lang natin na. Kasi syempre it's your life's work, parang gano'n. Parang ginagawa, yun yung trabaho ko, yun yung career ko. Pero from that podcast, parang na-realize ko na okay. So I should learn how to if ever I hear from that from clients na gano'n from a client. Learn, syempre, pakinggan, learn from if I was wrong, from parang learn to accept na mali ako and move on from that immediately. Kasi pag ganun, pag hinayaan natin na it will take over us wala, baka matalo tayo and we will not do our best anymore. And yun, maapektuhan talaga tayo for future outputs and all. Diba? Yan. So, yeah. Hopefully, wala naman. Yeah. Yan. Ako naman bilang videographer. Bilang nagtitake ng videos, ang natutunan ko talaga how to minimize my work. Kasi ang weddings talaga is very, very nakakaubos ng lakas. At pasensya. Yeah. Pasensya, lakas, and draining. It's very draining. Kasi imagine, ang call time nyo, 3 a.m., 4 a.m. So, from 4 a.m., nakatayo ka, nagtitake ka ng photo, nagtitake ka ng video, nagdadirect ka, biglang may hindi pa dumarating, may malilate, palipat-lipat kayo ng pwesto, after nun, diretso na sa ceremony, pagdating sa ceremony, nakatayo ka, dire-diretso yan. Hindi ka naman uupo pag yung homily or yung message ng pastor o ng pare, hindi ka uupo. After nun, picture taking. So, nakatayo ka pa rin. Take ng photo or video. After nun, reception. Alas 3, alas 5, alas 6. Matatapos yung wedding. So, very draining talaga kasi hindi lang yung strength ang nauubos sa'yo. Hindi lang pasensya. Pati syempre yung creativity mo na, oh my God. Parang nawawala yung pagka-fresh. Di ba? Wow. Kasi since 3 a.m., 4 a.m., gising ka and all. And yun yung hindi nakikita ng mga tao minsan na parang, grabe. Akala nila ang dali-dali ng ginagawa natin. Akala nila, Nag-video, magpipicture lang naman kayo. Parang ganun. bakit ang mahal? Oo, exactly. Bakit ang mahal ng rate nyo? Ito lang naman ginagawa nyo. Minsan pa nga, there was this one wedding na kumakain ka. Nagpapapicture sila. Mismo. Tapos minsan, di ba, pag Kakain ikaw ka yung pala. pagod na pagod ka, gutom na gutom ka, tapos gusto mo sana ng maraming kakainin. Tapos, in the middle of yung pagkain mo, bigla kang na-stop. So, parang 3 minutes. Di ba, pagbabalik ka na wala ka ng gana. Yeah, exactly. Parang nawala yung momentum mo sa pagkain. So, parang, okay, nabusog ka na, tapos trabaho na lang ulit. Tapos, pagtapos na lahat,
gusto mo sanang kumain pero pagod na pagod ka, matutulog ka na lang. Yeah. Sasabihin naman ng iba na nakikinig na, dapat trabaho ng coordinator yon gano'n. Most ng weddings sa kinover namin, walang coordinator. Diba? Tsaka, yun nga, pag Highland weddings talaga. Medyo hindi gano'n ka organized. Palang. Yeah. Meron din naman yung mga Highland weddings na talagang kinagagastusan, lahat na talaga. Pero most of the Highland weddings pa rin ngayon is, yun nga, yung traditional pa rin. Minsan nga parang parang masaya pa kami kasi kinuha pa kami. Yeah. Kasi talagang iilan yung parang gagastos talaga or magtutuon ng budget for that. Exactly. So parang yun nga. Yeah. So they're trying parang sinusubukan nila and we're here naman to help them and make their wedding parang be a good memory for them through the photos and the videos. Yeah. And this year, meron tayong mga may dalaw kaming nakabook na weddings natin. And yun nga yun katatapos na kiddie birthday party. Yeah. Sa Manila. First birthday. Yeah, first birthday ni Celine. Yeah. Okay? And pero ang saya. Fun yun naman. Diba? Ang fun yung naman, masaya kasi bata. Yeah. You do not need to direct them because they would just play and then just take photos and videos of them. Yes. Diba? Yeah. Kaka-clown ka nga lang. Pero mas masaya naman yun. Patatawanin mo sila. Patatawanin. Kasi sa mga weddings or prenups, actually medyo mahirap mas pangitiin usually ang patatawanin. Lalo na mga lalaki. Adult. Yung mga lalaki talagang medyo mahirap silang pangitiin. Parang uubusin mo na lahat ng joke sa mundo, lahat ng pampangiti sa mundo, pero parang kaunti lang yung smile, medyo Well, hindi natin mo sila mabe-blame, lalo na dito sa Highland kasi hindi sila sanay. Shy kami, mga. Shy daw sila. Shy kami. Yeah. Medyo mahihayin kasi kami dito sa bundok. Dito sa Highlands. And yung iba, kaya. Depende sa personality, but generally speaking. Yung mga iba, nakakatuwa kasi alam mo na they're doing it for their partner. Yeah, exactly. Then, yung alam mong parang this is not normal for them, but because yung para kay Mrs. to be. Fiancé. Ayun. Sila yung may gusto talaga na may prenup. So, yun nga, nakakatuwa rin na gusto ginagawa naman nila yung part nila. Exactly. Kaya buti nga, hindi naman lahat puro smile. Seryoso, mga ganon. Yun ata yung favorite part nila sa mga sir, seryoso. Fierce. So, mga gusto nila yung mga ganon. Yeah. And hopefully, this year will we'll have more bookings, weddings, and we'll learn more, syempre. Kasi, itong, naman na to, itong tawag dito, this industry is really dynamic. Hindi siya yung pare-pareho. Iba-iba yung kasal, iba-iba ang peg ng bawat kasal. So, kailangang matuto lang naman talaga. Yun. Yung natutunan ko and gusto ko pang matutunan for covering events, especially weddings talaga. Tsaka, there are things really na you have to learn through experience. Kasi kahit na ilan din yung parang pinanood mo or nabasa mo, pero pag dito nga, pag Highland or you localize it, iba pa rin. Iba pa rin talaga. Iba pa rin. Yeah, iba. Yun din. Buti nga siya, kayang-kaya niya makihalubilo. Like, kasi pag mag-shoot ka, hindi lang naman si bride at saka si groom. Yeah, di ba? Yung kakausapin mo. Makeup artists. Oo. Mga friends nila. Ganun. Yeah. So, it's also parang parang you have to be ma-PR din. Diba? Oo. Socially, Yeah. Try to be yun? social. Yan. Social to people. So, syempre, magalang, maging mabait. Yun din. Para, minsan din kasi hindi rin yung hindi rin yung, uy, maganda yung take nila. Minsan yung photographer, ganito, videographer, ganon. And so, I think doon din naman they recommend you kasi, mababait itong mga because to. of your personality. Parang secondary nila lang yung, tsaka maganda rin naman yung output nila. Ganun, diba? Yeah. Yun.
recommendation din naman talaga. So yun, attitude Nakikita and ko si character Celine. first. Lang. Cute-cute na bata. Gusto mong kunin ko? Oo. Pakina natin. Ayan. A sample. Ito si Celine. Ayan. Atras ka, kuya. Hindi yan kita. Dito siya. Ayan. There. Ayan si Celine. The cutie. So yeah, that was our episode for today. We were able to talk about what we learned about our first year as the Gray Studios, as a studio. Yeah, parang January? January yung January 2020, yung first anniversary ng The Gray Studios. Yeah. 1 year. And before we end, parang yun nga, sabi ko sa sarili ko nung sinimulan ko yung The Gray Studios na parang sabi ko 6 months nga lang eh. Pero after 6 months, parang okay pa, tuloy-tuloy pa, kaya pa naman. May client. And then after a year, sabi ko, sige, 1 year. Sabi ko, pero dumating yung isang taon, meron pa rin, kaya pa rin, and it's still going, strong. We're still growing. Yeah. So, ewan ko. Let's try another year and see if this works, and we're making things work. So, hopefully, mas mag-grow pa talaga tayo. Hindi lang financially. Yeah. Pero syempre yung learning experiences and growth natin as persons, as people naman talaga. So, yeah. We hope na the studio. And we also hope na itong podcast na to is not just, like twice a year, once a year. Diba? Dapat. Naging goal kasi natin yan eh. Diba? So, February kasi talaga dapat. Podcast. So, medyo mapaparami ang podcast natin for February and hopefully magtuloy-tuloy. Kasi this is a great avenue to open up our minds and talk about things. Diba? So, yun. Maraming salamat po sa mga nakikinig at nanonood. Wave ako parang namang nakikita yung wave ko na. I'm Sam&Mei podcast. Show. Yeah, so, podcast. Show. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and bye. We'll be with you again. Ang daming satsat. Bye. Bye.